Basta ko. Yan. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ayan. Ayan po. Daddy Hill, bago niyo po i-blow on yung candle, dapat po muna kayo mag-wish. Yes, wish ko lang. Ito po kayo. Daddy. I wish sobra pala, hindi kulang. Wish sobra. Okay, Daddy, bago po niyo i-blow, kailangan niyo po muna mag-wish. With songs pa? Sana. Mahaba pa ang buhay. Tapos, mapalaki ko pa yung mga apo ko. Hindi niyo pa yung mga tuhod. Sinatuwa po sa tuhod. Salamat sa nagbigay sa birthday. Yes. May 1,000 viewers. Mga anak. Yung isang apo pa na siguro... dalawang apo. Silang nag-surprise sa akin. Thank you very much. Okay, blow! Happy birthday, Daddy! Ayan. At syempre, ilan po yan, Daddy? Meron din po inaandang sorpresa ang inyong pahugot mahal sa buhay. Ito po, Daddy, pag bilang ko po ng tatlo, pakihila, okay? 1, 2, 3, hila! Sige pa! Sige pa po! Hilain nyo! Meron na akong pambintinan. Yay! Yay! Sige! 1, 2, 3! Hanapin ang surprise! Ito po, meron pong nakasulat sa likod. Hanapin mo ang surprise. Basahin mo muna yung mga message. Ito po, meron po message yan. Ito po tayo. Babasahin po natin. Sige, Meron pong message. Ito po, ayan. Natakpan po. Meron pong, ilang message po ito? 8? Okay, babasahin po ni Sir. Dan. Sir Dan! Yes, Kali po kayo dito, sir! Pagkilig po kayo ng message! Basta ka na, tingnan na ako na ito. Ito po. Okay, sir. Basahin po ninyo. So, Daddy. Oh, ano ka na kayo dito? Malabo yung mata ko Happy to you, Daddy. Happy birthday to you, Daddy. Saan ka nga? Saan? Delikado, happy. Hang kayo nga bangad. Oh, no! Nga, trabaho. Tapno, saan kayo mabannog, ano? Okay? Kinigil tayo, anadan nyo, alagaan ng atang bagim, mga na,
tatlo at dupay nga birthday ti madanon nyo. Okay. Saan kayo nga kayat nga pag Ilocano nga drama. Basta happy birthday na lang. Aminin nga kaya't may nga ibaga kanya yun tinay. Ayat na nga naka nga ama. Ayat naka nga ama. Daddy, happy birthday! Sino to? Sino galing to? Ay, si Ate Tess! Okay, galing ko kay Ate Tess, Happy Marites. Okay. So, sino magbabasa? lahat. So, ang haba nito. Oh, no! Happy birthday! I wish ko para sa'yo maging healthy. Malakas ka lagi. Wish ko lang din sana pa rin, paborito mo. Miss na kita kahit di mo ako tinatawagan. Hindi kaya to. Kahit di mo tinatawagan, bakit? Hindi tatawag sa mga pagkailangan niya ng ingat ka lang lagi at pasaway. Love you. Juby! Si Juby! Okay. Hindi, dami talaga to. Daddy! Daming daddy. Wala bang mami? So, ang haba ng kwagurita, exposure ko I wonder if you know how much I love you, Daddy. Maybe not to tell you enough, but I do love you with all my heart. And yes, what's this? Infinity especially, or Infinity and beyond, have a great birthday. Also, coming from my beloved wife, Marlene. Hello, it's me, Dan. Coming from Marlene, Daddy, English eh. English ba? Baka yung iba dyan. So, next, this is the birth rating. I don't know, he'll come from this. Said, happy 66. 66 birthday na pala ni Daddy. Okay. Birthday, Daddy, agyaman kami umay at adda kayo nga nakasuporta kinyami. Kinyami ni amin. And then, naglalo kinyak. Si kayo, sa kayo mga aywan, anak ni Rio makulit. Makulit yan, And then, sa pailak mata, patidugan na pa, ni Apo ti Biagyo, agnanayon nga mapigsa. Tapigsa, tibagbagiyo. And then, saan kayo nga, hindi ro kayo banad daw. Okay na ba? Again daw, ulit. Happy birthday, Daddy. We love you, Daddy. Coming from, your beloved son, your Greg, Tito Greg. Tito Greg. Okay. Galing mo palang mag-grade. So, next, number 5. Number 5. Si Boss Dia. Happy birthday, Daddy. Big Boss. Alam namin, what? Alam ko, pakiramdam mo lagi. Palagi kitang pinapagalitan si Daddy. Mahalin mo lang. Ito din. Bigyan mo na lang pero pagalitan, ha? So, pero hindi. Galo na talaga ako. Magmamahal, pagalit. Deep inside, kabaliktaran po yun. Sana, magustuhan mo ang simpleng, not simple super simpleng surprise. I love you. And, of course, we miss him. Miss the one. Jay, galing ba yung Jay? Okay. Ngayon, ang haba nito, ang pinakamahaba sa lahat, medyo matatagalan tayo rito, it's numbers ratings coming from, mamaya na. Happy birthday, Daddy! Take care of yourself always. And enjoy your birthdays. Ang haba nga. Love you, Roma. Coming from Roma, Apo. Yeah, this is from Canada, from Colombia. Wala pa yung cellphone. Yung cellphone na, Roma. Number 7, ang dami ah. Wala pa yung cellphone. Happy birthday sa pinakagwapo. Ayaw.
Daddy. Wishing you in a good health and good health and long life. Yes, long life yan. Parang train yan, mga baba yan. Ingatan at always alagaan nyo, sarili nyo. Diyan, ni Mami, oh, si Mami, diyan, magaling kumanta ka, tatakot sila kumanta. I miss you, Te, Guillermo, mucho. Ah, si Madam Maganda, si Julian, yes, daughter of Ma'am Juby. Ah, yes, yes. The next, the last. Okay, Wow, coming from Raymark. Raymark, tayo, talaga. Happy birthday, thank you sa lahat sa sakripisyo mo, sa aming lahat ng mga apo mo. Ingatan mo ang sarili mo para sa mas matagal mo pang makakasama ang mga apo mo at anak mo. Happy birthday ulit. Daddy, enjoy your birthday, Rika. Sila yung mga apo nila. Rika, Dembo, Rowell, Rio, and Raymar. So, that's all. Happy scenario, happy birthday. Thank you. Saan na yung ano? Ito, ano, sa akin na ito, siya nagbasa. Okay. Daddy, pasulit na lang po. Thank you. Yes. Okay, Tay! Ayan po ang message po ng inyong mahal sa buhay. Ito po sabi niya tayo, magbibilang po kayo ng 1, 2, 3. May surprise po. Okay, magbibilang po kayo ng 1, 2, 3 tayo. Pero hanapin mo ang surprise. Pagbilang ko ng 3, hanapin mo ang surprise dito po. Okay? Dito po, Tay. Oh, sige. Okay, 1, 2, 3. Hanapin ang surprise dito sa lechon! Sabi nga dito. Hanapin ang surprise. Hanapin ang surprise, Daddy. Ay! Dito kinakain niya. Dito kinakain niya. Ito tayo. Itong alambre. Ayan. Dito kinain niya. Marunong si Tatay maghanap. Dito nakapaloob. Kaya naman pala kayo. Ayan, ito tayo. Ayaw mo buksan nila. Ito, Daddy. Yan! Pakihila! Sige! Ayaw ibigay ng lechon! Bakit may pira yung liksa? Ay, sige! Sige, mami, lechon! Tayo na! Sige pa po! Hila! Ikaw naman. Hila! Ayaw magpaano ng lechon! Ayaw magpakuha! Ayan! Galing mo naman. Ayan, Chapa! Birthday, Daddy Hill! At syempre, Yay! at syempre, kailangan din po natin kuhanan ng message si Mother. Mother, ano pa ang message niyo kay Daddy Hill? Daddy, sana Mm. wag kang pasaway. Kasi bangad ka. Dapat ayus-ayusin mo ang katawan mo. Huwag ka Guwapo naman to ah. At mahaba pa ang buhay natin para malagaan ang mga apo natin. Oo ah. I love you, Daddy. Thank you. Ayan. At syempre, At saka salamat sa mga nagbigay ng mga handa na hindi namin alam. Si yung bunso namin na nagmamahal sa amin. Maraming salamat, Jay. Kayong lahat mga anak ko. Maraming salamat. At syempre, Daddy Hill, ano po ang inyong message po sa mga nagbigay po ng sorpresa sa inyo? Mula po sa Spain. Ayan. Lahat na po sila doon. Message niyo po. Lahat sila. Lahat kayo, apat kayo doon. Pang-lima yung manukang. Yung mga apo. Apat sila. Tapos pang-lima yung manugang. Saka isang apo doon sa Spain. Salamat sa binigay yung birthday ko. Sa isa yung Canada. Saka yung isang apo ko din na sa Canada. Salamat din, Miss Roma. Sana pagpalain kayo. Magbigay ulit ng birthday namin sa susunod na birthday pa ulit. Thank you very much. Ayan. Thank you very much. Yes! Salakpakan naman si Daddy!
po? Okay, masaya. Masaya. Ang saya-saya. Magpapabayala na po. Okay. In behalf of Edmonton's Flower Shop and Partiness, thank you, Sir Jay, sa pagtrust at pagpili po sa amin. At syempre, dyan po lahat sa Spain at sa inyong apo po na nasa Canada, di ba? Ayan, thank you din po. Ayan po, naihatid po natin ang sorpresa na siya po ipahatid sa inyong Daddy Hill. Ayan, napasaya po natin si Daddy Hill. Ayan, Happy birthday, Daddy! Ang wish ko sa'yo, lagi kang healthy. Mag-ingat kayo dyan lagi ni Mami. Huwag kayong pasaway. I love you. I miss you. Mwah, mwah! Happy 66th birthday, Daddy. Wish ko ya dakal yung birthday nun sabi. Karugod siya katawan niya it dandaki ni biskag na laman kasil na mangkumis na apoyo ag kuman ni babaga so panangarok si kayo at personal pero ibabaga kya inararo ta kayo. Once again, Daddy, happy birthday. I love you and I miss you. Happy 66th birthday, Daddy. Wish ko dakal nin birthday o nasabi. Karukod katawan ni Diyos ya dantukin ni biskag na laman kasilya mang kumis na apoyo ag kuman ni babaga so panangarok ag si kayo ag personal pero ibabaga si kayo inararo ta kayo. Once again, Daddy, happy birthday. I love you and I miss you. Happy birthday, Daddy. Happy birthday, Daddy. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Daddy. Happy birthday, Daddy. Happy 66th birthday. Wow, what a nice number. 66. Good health, good wealth, stay happy, and thank you for caring of Rio. We love you. Happy birthday. Happy birthday, Daddy. Ano dan ito bagbagiyo. Kan kayo nga bangad. Nagyamang kami de pinang asikasyong piniriyo. Kada kayo kinimami nga ang bantay kanya na oray no kasi nga bangad. Love you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Daddy. Sana ma-enjoy nyo ang konting pa-surprise namin sa inyo. At sana ay magustuhan nyo ito. At saka belated happy birthday din, Mami. Nung birthday mo nakaraan. At saka sana alam mo kong lagi akong nagagalit sa inyo pag tumatawag ako. Kasi gusto lang namin na maging okay ang lahat. Tsaka gawin ko lang iparamdam yung pagmamahal ko sa inyo. At saka sana wag nang pasaway. Kasi matanda na kayo. Gusto lang namin na sabihin na mahal namin kayo. Enjoy nyo yung kung anong meron. At salamat po sa lahat. At saka, happy birthday, I love you, and I miss you. Mwah! Hi, Daddy. Happy birthday to you. Wish you all the best in life and good health always. Enjoy your birthday. God bless you. Birthday, Daddy. Ang wish ko sa'yo ay good health and long life. Ingat kayo dyan ni Mami at huwag pasaway. Miss you. Love you. Happy birthday, Daddy. God bless and more birthdays to come. We love you. Daddy, happy birthday. Saan ka na pagbangan ang trabaho, manunod na magpagin. At basta ka pag-isakan ang nanayo. At ako, na birthday. Awan ni may magamit, Daddy. Takanayon ni may magpagkakanya. Nahal ka nga pasaway. Ay ginati. Kanayon,
kayo po. Wish you all the best. Good luck. At sana ingatan natin ating mga sarili. Kasi medyo may edad na rin po kayo. Tayo. And then, hindi ko na pahabain to. In behalf of my wife, Marilyn, and my 2 kids, yung apo niyong makulit, si Denver, at si Remark. So, binabati po namin kayo ng ilang taon na pala ba kayo? So, hayaan nyo na. Number lang yan. Basta ang importante is malakas tayo. So, di ko na pahabain to, Daddy. Happy birthday. We love you and I love you. Kahit na bihira tayong magkwentuhan, makapagsalubong lang tayo, kunting ngiti, kindat, okay na yun. Kasi we will always respect you. Lahat ng natin dito, relatives natin is always respect each other. And so, belated happy birthday na rin po kayo, Mami. So, Daddy, be strong, be healthy. We love you, and happy birthday ulit. See you soon tomorrow. Shut. Thank you. Happy birthday, Daddy! Lagi kang mag-iingat. Lagi kang uminom gamot. Hindi ako nababangan. Hindi ko na kotse yung sipon na. Nabayad na po. Bili ka ice cream. Love you. Miss you. Bye-bye!